Hello guys! Dito po sa Japan, vending machine everywhere. Paglapag nyo pa lang ng airport, napakarami ng vending machine at kahit saan, makakakita kayo ng vending machine. Especially sa mga drinks. Ganito po ang usually makikita nating vending machine everywhere. Pero pag winter and summer, meron po siyang two options. Merong cold at merong hot. Ayan. Let's see how it works. Maglalagay lang po tayo. Pwede po siya ng 1,000 yen. Which is like this. Ito lang po yung pwedeng gamitin na 1,000 yen para dito sa vending machine. And then, bubuksan lang po ito. Pasok yung pera. At yan, makikita nyo po nagbi-blink or iilaw siya. And then, pag nagbago ang isip nyo at ayaw nyo nang bumili, press lang po ito. At ibabalik niya yung pera mo. Pag naman po coins ang ginamit nyo, ihuhulog lang yung coins dito. At kung bibili kayo, just press lang po kung saan kayo bibili pag nag-blink na siya. And then, kung meron kayong sukli, pipindutin lang to pababa. So, ang pwedeng gamitin coins ay 500 lang yung pinakamalaking coins na pwedeng gamitin, and then 100, 50, and 10. And then, dito po kukunin sa baba yung coins. And then, dito naman kukunin yung drinks, iaangat lang ng ganyan, and voila! You have your drink. I've never seen this before. Let's take a look. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. And to my subscriber and always watching my video, thank you very much from the bottom of my heart. See you next time.